na ang ating pagbabalik. So, farmers, nakikita nyo yung ating video. Yung baybayan nito, mga farmers. Isipin nyo mga ka-farmers, bakot lang natin yan. Pero, sa ating bakuran, may makukuha na tayong kape. Kung baka ka farmers pupulo tayo ng kapirahan. Yung sinasabi kong pagtatanim ng kape, sa simpleng paraan, mga farmers, kahit iyan ay nakabakod lang, makukuha na natin ng pera, mga farmers pin mo mga farmers sa dami nito at sa haba ng baybayin daan na to. Halos ang kapinatin natin may bunga. Makikita nyo sa aking video. Papakita ko mga farmers at dito tayo mag harvest mga farmers. Halos yung mga dumadaan dito dahil hindi nila alam yung kahalagaan ng kapi. Parang wala lang mga farmers. Kung ito prutas mga farmers sigurado. Sa unang araw pa lang hindi na natin aabutin. Tara mga farmers, punta tayo rito sa aking pipitasin. Mga farmers, ating i-harvest. katulad At nito, nagsisimula na ako mag-harvest sa nyo. Yung iba na yan, nagkakalaglag pa mga farmers. Ha? Tapos yung iba, halos hindi pa hinog. Makikita nyo sa aking video. Nasa daan pa lang tayo mga farmers. Paano kung sa loob pa? Yan ang kagandahan mga farmers. Halos walang silan yung kape. Kumbaga sa lahat na nagtanim ng kape, alam nila ang kahalagahan mga farmers. Itong baybayin nito papasok, yan pa ang papunta natin. Halos malayo pa tayo mga farmers sa ating talagang mismong kapihan. Pero itong baybay natin ito, ito yung bakod ng ating kapihan. Kung sa bay, pinakababa niyan, andyan yung ating robusta, mga farmers. Ayan. At yung doon sa may pinakadulo pa tayo, mga farmers. At papunta na rin tayo, bumaba lang tayo dito, mga farmers, para ating i yung nahihinog na kape. Sayang naman, mga farmers, kung hindi natin pipitasin. Ah, mga ka-farmers, tuturo ko sa inyo pamimitas. Hindi porket yung nakikita natin sa mga video na pinipilian natin. May mga klase ng kape na kung paano natin siya i-harvest. Paano ka kung farmers kung daan libo yun, baka abutin pa tayo ng Pasko. Tulad nito mga farmers, yung nakikita nyo sa aking video, yan. Yan katulad. Kung meron man siyang green, bra na natin isama yan, pwede na natin pilihan. Isipin mo mga farmers kung pipilihan pa natin ng paisa-isa yan mga farmers halos matatagalan tayo. Ang klase ng robusta mga farmers una-una ang pag, pagkahinog. Pero kung mas lamang na yung nahihinog, ubra na natin siya pitasin. Ito, tulad nito mga farmers yan. Pipitasin na natin to mga farmers yan. Nakikita nyo sa aking video. Yan yung tamang pamimitas mga farmers. Meron man tayo nakikitang may green. Yan mga farmers, ubra na natin isama. Pwede na natin pilihan yan. Kung baga sa pag, pagpili natin, doon na natin pipilihan yan mga farmers. Pero itong halos kalamangan ng hinog. Ubra na natin pitasin ng sabay-sabay mga farmers. Kara, atin ang pitasin mga farmers at lilibot pa tayo sa ating ibang pipitasan. Mga farmers, merong isang green. Sama na yan mga farmers. Pahirapan mo yung sarili mo mga farmers kung iiwanan mo pa yan. Yan. Pero kung kalimitan niyan mga farmers, ubra na natin pitasin. Dahil uri na ang robusta yan mga farmers. Di tulad ng barako. Pwede natin isa-isa yun dahil makikita naman natin mga farmers yung green saka mas malamang yung kakunti mga farmers kaya mapipitasan natin ng maayos hindi tulad nitong grubusta. Ayan. tulad nito paano mo siya pipitasin mga farmers kung ta isa isa mga farmers baka sa isang puno lang mga farmers abutin na kayo ng pasko kaya mga farmers pagpitas natin lilibot pa tayo para atin ang pitasin yung iba nating kape gaya itong ating robusta. Farmers, tapos na natin pitasin. Sipin mo mga farmers, yung mga dumadaan dito, hindi nila iniisip na gaano kahalaga ang kape. Kung ito'y prutas, baka hindi na natin abutan. Sa lahat ng produkto mga farmers, ito lang ang produktong mayroong gramo. Sipin mo, may nabibiling ang kape. I Stick, halos 2 grams lang mga farmers. Paano pa itong nating na-harvest? Halos 3 kilo na to. Kaya mga farmers, lilibot pa tayo para Ating lang baybayin tong daan para kunin na natin yung lahat ng nahihinog. Ako pumunta sa ating kapihan. Lilibot muna ako mga ka-farmers sa aking tinanong ng durian. Ito so, mga farmers na nandito rin tayo sa baybayin daan. Ito ang ating mga robusta mga farmers. Pinitasan natin yung mga farmers. Number one kasi yung farmers para yung ating tanim. Tuloy-tuloy ang paglaki. Ating papasyalan katulad ng ating durian mga farmers una natin pupuntahan kung okay pa ba ang kalagayan ng ating durian mga farmers yan mga farmers yung ating baybayin daan kumbaga ating pipitasan yung mga nahihinog kasira sa masayang Kaya mga farmers punta na tayo sa ating tinanim na durian ah, mga farmers halos ang laki na diba kailan lang natin tinanim kumbaga ka farmers sa April magwa one year na siya ganong kabilis itong tanim natin mga farmers hindi ko na ingrap kasi maraming nakakaalam kung bakit kinakailangan natin i-grap yung ating yung ating durian yung iba ginagrap nila dahil mabilis daw bumunga pero yung hindi nila pagkakaalam na andorian kaya lang natin yung grap kung hari, mayroong variety na gusto nating paramihin sa ating farm idudugtong natin mga farmers ay eh, katulad nito mga farmers halos yung variety ng ating durian iisang klase lang mga farmers kumbaga yun na ating itatanim halos parehas lang mga farmers sa paglaki at pagbubunga halos parehas lang na masyad, mas mabilis mga farmers pag ating nang iririkta yung ating pagtatanim tulad nito ilang panahon lang may durian farm na tayo Ako ko na nyo. Kapi muna tayo.